Isang makakalikasang gabi, isang maalab na pagbati mula sa inyong kaugnay, kapusod, karugtong, nako, sa ating mga katutubo. Today is, of course, Indigenous Peoples Month. This month, isang pagkilala at panangal sa inyong patuloy na papanatili ng balanse, dignidad at integridad ng kalikasan. Dito sa hashtag QTEarth, everything matters. Dahil ang lahat ay magkaugnay, hindi magkahiwalay. Dahil ang ating buhay, kalikasan ang pinagmulan at pinagkukunan ng ating kabuhayan. Tayo ang kapaligiran, tayo at ang kapaligiran, tayo ay kapaligiran, tayo at ang kalikasan ay iisa. Tayo ay kalikasan. Kaya dito sa hashtag QTEarth, hashtag We Are Nature. Ano ang ating nararamdaman? Ano ang kanyang tinitibok? Hashtag Earth Beats. Ako, dito sa hashtag Earth Beats, ang nararamdaman po natin dahil gagaling ko lang po sa isang webinar nung mga kaparian at mga laiko ng University of Santo Tomas. Nakasama po natin si Father Enrico Gonzalez, isang philosopher, isang theologian, pero ang galing talaga kasi niya mag-homily kung nagsisimba kayo sa Santo Domingo Church. Pero pinag-usapan namin yung tinatawag na sanctifying fear. Ano kaya yun, no? Pero ang punto lang po doon ay, ang sabi nga niya, ang solusyon sa problema ng pandemya ay yung habag na tinatawag, yung habag, or empathy or compassion. Dahil nga pag sinasabi natin daw, sabi niya na compassion yung ating pairalin kung ano yung solusyon sa pandemic. Sabi nga niya, noong araw, yung pandemic daw ay at iba pang mga epidemya, ang solusyon diyan ay discipline. Disiplin ng sarili at disiplin na pangkalahatan. At sinasabi nga niya, pag sinabing misericordia daw, ay nga pala, ay nandun yung word na core o yung heart. Tapos empathy. No? Kasabi niya, pag sinabing empathy, nilalagay natin yung sarili natin sa suffering ng iba. So yun po yung ating Earth Beat sa ngayon. At nakakatawag niyan. Nakapanibdig balahibo yung mga sinabi niya. At yung kanyang isa pang sinabi ay kung anong ginagawa natin sa kalikasan ay ginagawa natin sa ating sarili. Yun yung talagang nakaantig ng aking damdamin sa sinabi niya. Kasi tinanong ko sa kanina, Father, ano ba yung relasyon nung sinasabi nating habag? Dapat ba nating kahabagan ay yung tao lang o dapat ba nating kahabagan din ay ang kalikasan na kung saan nanggaling ang ating buhay at ang ating ikinabubuhay? No? Nako, Diyos ko. Kaya sa mga ating kapusod at karugtong, alam naman natin na marami ang may habag sa ating mga mamamayan, sa ating kapwa at sa ating kalikasan. Sabi nga ni Pope Francis, cry of the earth, let's listen to the cry of the earth and the cry of the poor. Kaya maraming naninindigan at maraming nahahabag sa ating kapwa at sa ating kalikasan. May naninindigan, maraming tinatakot, ang iba naman ay being killed. Pero, syempre, whether sa sakit o kaya sa mga taong walang habag, to their last hininga, they fight. Dito sa hashtag Earth Heroes. Nako, dito sa hashtag Earth Heroes natin, kilalanin po natin si Manong Obet Versola. Nako, si Manong Obet Versola, o kaya siya ay kilala sa Roberto, no? Ang pangalan niya, Roberto S. Versola. Siya ay pinarangalan ng Gawad Bayani ng Kalikasan ngayong 2020, Most Distinguished Awardee, kasama na Gina Lopez, posthumous award po siya. Dinedicate po niya yung kanyang buhay sa social work, sa social justice, ecology, and social transformation. Ito yung description ng mga katrabaho ni Manong Obet. Nakatrabaho ko rin siya at nakakausap lagi si Kuya Obet. By most people, he is known, Obet, and he survived
alam nyo yan na yung incarceration and torture ng Marcos regime, Marcos dictatorship as a young activist. And then pagkatapos ng martial law, he strived to build a more ecological and just society that respects all lives, no? And he was instrumental actually sa pagbuo ng first green political organization sa ating bansa called Philippine Greens. And his book titled Society, Ecology, and Transformation continues to inspire new generations, mga kabataan ng mga green activists and advocates. Champion din si Kuya Obet ng sustainable agriculture, ng clean and safe energy. At nag-focus siya sa solutions work ng mga local communities, working with the grassroots ng mga magsasaka para i-promote yung SRI. Ano yung SRI? System of Rice Intensification, which increased yung ani, yung yield, and promoted sustainable food production. Tapos pinush din po niya ang phasing out of Bataan Nuclear Power Plant, yung BNPP, nung nagkaroon ng, when he took part in the Citizens Review panel na nag-expose sa technical deficiencies nung power plant na yon. And isa pa, syempre, nagsulat siya ng libro na Crossing Over the Energy Transition and Renewable Energy, and was deeply involved in campaigns and policy studies nung sa nuclear power. At syempre, he founded yung non-profit organization na Center for Renewable Energy Systems and Sustainable Technology, yung CREST noong 2015. At syempre yung CREST po ay kasama din po sa Action Klima Pilipinas, sa kung saan nandiyan na rin po tayo. At yung CREST po ay promoted the sustainable energy policies and adoption of small-scale renewable energy systems. Kaya siya po, si Kuya Obet, at alam nyo, si Kuya Obet, isa din niya sa nag-promote ng open source computing and he fought against the monopoly of Microsoft in the Philippines. He also stood against biotechnology giant Monsanto's commercialization ng Bacillus thuringiensis, yun yung BT corn, through policy advocacy and participating in a 30-day hunger strike kasama ng ating mga iba't ibang mga kababayan. Nako, yan po ang ating Earth Hero, sa gabing ito o sa linggong ito, no? Siya po si Manong Obet Versola. At ngayon, may mga bayani pa ring patuloy na kumikilos para sa Lupang Hinirang, ang ating inang Pilipinas at para sa whole planet, new generation. At upang makilala siya, at tatalakayin natin ang lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Samahan natin siya sa episode number 9 ng QT Earth dito sa #Earth Talks. Mga karugtong, mga kapusod, please welcome Binibining Jenica Dizon. Hello, good evening po sa lahat ng nanonood ngayong gabi. At good evening sa iyo, Rodney. Hi, Jenica. Long time no see. Kamusta ka? Okay naman. Ito, siguro as okay as we all can be despite the pandemic. Yun ata ang bagong sagot ngayon sa ganyang katanungan. Grabe, ano? Diretso na tayo, Jenica. Mamaya pag-uusapan natin kung anong ginagawa mo. Pero dito kasi sa #QT Earth, pinifeature natin yung mga kabataang tumatayo para sa kalikasan from ridge to reef. At ginamit natin ang Lupang Hinirang upang tingnan kung ano yung relasyon nung mga ginagawa natin sa siyempre pagprotekta ng ating inang bayan at ng ating inang kalikasan. At nagkataon, ang sayo ay lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta. Buhay ay langit sa piling mo. Ngayon, Jenica, alam mo, elementary ka at nag-high school ka, even in college, naglulupang hinirang ka, flag ceremony. Ano ang unang nararamdaman mo kung maririnig mo o aawitin mo ang lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta, buhay langit sa piling mo? Yan ang tanong ko sa'yo. Parang ito yung medyo parang papunta na tayo dun sa martyr section ng kanta eh. At tapos minsan napapaisip mo, lalo na nung sinabi mo nga yung tanong, ano ba, malalangit pa rin ba tayo?
itong panahon ngayon, lalo na malalangit, para bang langit ngayon manirahan sa Pilipinas dahil sa dami ng gulong nangyayari. So I think yun yung una kong naramdaman, napapaisip talaga ako at siguro mas nakapag-reflect or mas napagnilay-nilayan ko nga yung bawat linya ng kanta at saka tinignan ko nga actually yung translation niya sa English, napaka-deep pala. So, beautiful land of love, O land of light, in thine embrace, this rapture to lie. So parang mas nahihirapan akong intindihin. Wow! Pero alam mo, may mga tinatagong mga kahulugan din yan, no? Pero, second question ko sa'yo. So, lupa ng araw, ng luwalhati't pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Akmang-akma sa ating advokasya para sa kalikasan. We talk about lupa, we talk about the light, we talk about what's within that land, the terra or the earth, the water that flows, the full of life. Kaya nga sinasabi, pag maganda yung lupa mo, maganda yung kung saan ka nakatira, wala kang problema, sagana, talagang buhay talaga. Ang buhay talaga ay parang langit, no? Parang langit ay piling mo talaga dahil wala kang problema. Sa palagay mo, ano ang pinakamalaking hamon sa kalikasan dito sa ating bansa na naghihinder sa atin upang magkaroon ng buhay na sagana, buhay na safe, na secure at malinis? Kung matutugunan, kalikasan dito sa ating bansa, kung matutugunan, malalangit ang magiging buhay ng ating mga mamamayan. What do you think? Wow. Medyo malalim yung katanungan mo, ano? Pero sa palagay ko, yung sagot ko, baka narinig mo na, or actually medyo cliche siya, pero siguro yung mga cliche or gasgas na mga kasagutan ay, cliche sila for a reason. And I think ang isa sa mga pinakamalaking hamon talaga sa kalikasan ngayon is yung apathy. Yung kumbaga, walang pakialam, lalo na yung mga tao na siguro hindi naapektuhan. So, and 'di ba usually itong mga taong hindi naapektuhan or yung medyo apathetic, sila actually yung mas may kakayahan ding gumawa ng pagbabago sa kanilang mga kaugalian o ginagawa. So, I think what's really needed for people to care is for them to personally experience something. 'Di ba? Parang mahirap magpakilala sa taong hindi mo kilala talaga personally eh. So, tulad din ng sinabi mo, 'di ba, paano ba magiging parang lupa ng love, na pagmamahal, ng light, ng kasaganahan. Na alam naman natin, 'di ba, ganun sa Pilipinas noon eh. Kaya nga siguro, 'di ba, usually yung mga mayayaman sa natural resources, tayo rin talaga yung talagang pinagkukunan. So I think people really need a personal experience para mas magkaroon sila ng pakialam. And whether this personal experience is good, so pwedeng through an experience, in the outdoors, spending time hiking, or sa dagat, di ba? Napakaganda ng karagatan natin at ng likas na yaman sa dagat. Or minsan, sa kasamaang palad, masama rin ang experience, pero nagiging very personal. So, ang other side dito is yung experiencing the wrath of nature itself, di ba? Nakakailang bagyo tayo sa isang taon. Ilang sakuna. So whether it's flooding or drought, di ba? Water scarcity, El Nino, La Nina, lahat yan punot dulo yung relasyon natin sa kalikasan eh. And I think nagiging totoo lang siya para sa mga tao kapag personal nilang naranasan ito. So I would say isa sa mga malaking hamon is yung apathy and how to overcome it. Wow. Thank you so much. Third question. May mga questions. Marami ng mga kababaihan o kaya young women just like you sa ating lipunan ang laging tumatayo upang ipaglaban ang kapakanan ng kalikasan at karapatan. Ano sa palagay mo, naku, pang Miss Universe ito. Hayaan natin sila. Ano ang mga mahalagang papel o ano ang mahalagang papel ng mga kabataang kababaihan sa ating lipunan, lalong-lalo na kung kalikasan ang pag-uusapan? Oo nga, mukha pang Miss Earth ah. Thank you for your question, Rodney. O, di ba, para may time pang mag-isip. Alam mo, I think... Go! Alam mo, that's a really good question and point to raise. Lalo na yung kababaihan. I think before I answer, interestingly, environmentalism, parang
may mga ilang studies or pag-aaral na nagsasabi na yung pagiging makakalikasan or caring for the environment is seen as largely feminine. So, emasculating daw or nakakalalaki to care for the environment. So, meron nga ako nabasa nung na study or pag-aaral na sinasabi, meron ibang mga lalaki na hindi na lang sila nagdadala ng reusable bag kasi nakakabakla daw yun. So, I think yung even that kind of thinking and notion na a phenomenon for women largely being the ones at the forefront of environmentalism. So, tinatawag nila itong parang eco-gender gap. So, I think primarily because, di ba, yung women, you know, in terms of gender roles, are really seen as caregivers, as nurturers, and di ba, the earth is female. Parang inang kalikasan or Mother Earth ang tawag natin. So I think because of this, all the more reason for us women to continue being at the forefront. So I think kailangan nating pag-ibsan at palakasin yung movement na ito at hindi lang para kami yung nasa harap, pero para mas maging inclusive siya at mas magkaroon ng iba't ibang forms of engagement ang lahat. So hindi lang kababaihan, hindi lang kalalakihan, bata, matanda, lahat kasi 'di ba lahat may role wala namang may monopoly ng knowledge or kaalaman. Lahat may ambag. So I think yun yung magandang i-highlight sa role ng kababaihan as nurturers, as caregivers, pero to elevate that and give way for other ways for people to get engaged in fighting and caring for the environment. Well said. Well said. That's why for us, for example, sa Living Now Dato si Philippines at sa Climate Action for Sustainability Initiative sa Kasali, we always make it sure na we do our best to have balance, balance representation, gender balance and equality and equity, justice. Whenever we have activities, we will always do our best to dapat dapat lahat represented, not necessarily thinking of that kasi minority yung kababayan. No, is a matter of saying that lahat tayo pantay-pantay, and lahat tayo parte ng kalikasan at lahat tayo dapat naandyan, well represented tayo. Thank you so much for those insights, Jenica. Well, so sa iyong mga pagkilos at pakikipag-ugnayan, kilalanin natin naman ang iyong organization at ano-ano ang inyong mga pinagkakaabalahan para kay Nanay Earth dito sa #EarthMoves. Ayan, #EarthMoves. Waves for water. Tell us something about this. What is Waves for Water? Can you tell us many things about what you do so that our audience, our QTs will be able to, to know you more, to know your organization and how they can help. Go. Rodney, pwede ba akong mag-share screen? So dahil prepared ako, meron akong prepare na ilang slides para mas makilala at mas ma-explain ko ng mabuti yung ginagawa ng aming organisasyon. So, yeah. Go ahead. Share screen. Saan nga ba to? Share screen. Ayan. So, we will know something about what they do. Nako. Oo nga. Wait lang ha. Let me figure this out. Waves for water. And, I'm very interested with this organization, Waves for Water. Parang meron mga ripples, So, you may go na. Sige. Wait. Ito na. Mukhang na-figure out ko na. Mahirap na ngayon no? Masyado na tayong high-tech. But I think, just due to the pandemic, we've really been able to make our time work and make technology work. Hindi ko ma-imagine na walang ganito noon. Parang nagre-request siya ng isa pang monitor. So sige, habang sineset up ko to, introduce ko namang ng mabilis yung Waves for Water. So Waves for Water is actually
is an international Yes. nonprofit. So NGO kami, ang pangunahing layunan namin or our main vision is to provide access to clean water to everybody who needs it. Pero for context lang, eto, aking isi-share yung background ng organization at siguro kung bakit na rin siya, bakit nangailangan na magkaroon ng isang Waves for Water, di ba? So ano ba yung tinutugunan naming problema? So eto, mukhang na-figure out ko na siya. Okay na ba? Lumabas na ba? Ayan. Kailangan ko lang tumingin sa kabila. Andito kasi aking kabila monitor. All right, so I think just to contextualize why we do what we do, here are some parang statistics or brief situational about the world and the clean water crisis. So meron pala tayong krisis sa tubig kung hindi pa natin yun alam. So 1 in 3 people globally don't have access to safe drinking water. Sa atin naman sa Pilipinas, 1 in 10 people still don't have access to improved sources. So actually, itong picture na itong ay nasa galing lang sa isang location. So ito ay sa Quirino, isang Dumagat chieftain yung nagpakita sa amin ng kanilang water situation sa kanilang lugar. At makikita natin, maganda sana yung lugar nila kung hindi lang siya heavily logged or hindi lang talagang nakalbo yung kanilang mga kagubatan. So dahil nakalbo yung kagubatan, nung dumaan yung isang bagyo, talagang rumagasa at gumawa ng sarili or bagong floodway or pathway dun sa kanilang lupain. So talagang nadaanan yung mga bahay nila. Usually, maganda naman ang source ng tubig lalo na sa mga kabundukan. So spring siya at pinapakita niya sa amin yung source niya. Pero ito'y makikita natin, habang yung tubig pababa, downstream, ito na, parang hindi siya sapat para dun sa mga taong naninirahan dun sa lugar. So, yung pinagkukunan nila ng tubig, dun na sila kumukuha ng pang-inom nila, dun sila naglalaba, dun sila naliligo. At dahil walang proper sanitation, so wala silang tamang mga palikuran na may sapat na treatment para sa dumi, dito na rin siguro sila dumudumi. So, yan parang challenge na siguro sa atin na nakatira sa syudad or sa city, mahirap siguro maintindihan na ganyan pa rin pala yung sitwasyon sa maraming lugar. So, noong 2016 daw, one of the top 10 leading causes of deaths in the Philippines was diarrhea. So, di ba yung pagtatae o yung problema natin sa maruming tubig, dapat wala nang namamatay dyan. Pero top leading cause of death pa rin siya. Tapos, ito yung water supply levels natin sa bansa. So, hindi na ako magiging technical masyado. Pero ang pinaka-nilulutasan namin is yung mga nasa level 0 to level 2 na supply system. So, ang pinaka-sustainable kasi or ang pinaka-magandang solusyon sa problema sa tubig is magkaroon ng piped-in water supply o magkaroon ng water infrastructure. Pero alam natin na ito ay capital intensive. So, kailangan ng malaking investment at kailangan din may kakayahan yung mga tao na magbayad ng kanilang tubig, di ba, para sa maintenance. So, water, although it's a basic right, it's a need, unfortunately, hindi na siya kayang ibigay ng libre dahil kailangan ng treatment at maintenance ng mga pasilidad na magbibigay sa atin ng tubig. So, yung tubig, di ba, parang SDG 6 siya, napag-usapan din dito sa Quarantok, yung mga SDG, di ba? At very fundamental siya actually to achieving all other sustainable development goals, di ba? Ang climate change, I think, defined in terms of water, di ba? Either maraming tubig, bumabagyo, bumabaha, or kaunti ang tubig, may severe drought. So in terms also of health, di ba, kailangan ng malinis na tubig. We need clean water for good health. And this underscores, children's ability to go to school. Pag hindi sila nagkakasakit, di mas maganda ang attendance nila. Mga bata, kababaihan, madalas silang naaatasa na kumuha ng tubig sa kanilang mga lugar. So imbes na mas productive yung kanilang nagagawa, nakakapagpahinga sila, or nakakapag-alaga sa kanilang mga pamilya, napupunta sa pag-fetch or pag-iigib ng tubig. So maraming goals ang maa-achieve kung yung SDG 6 ay matatamaan natin. So alam naman natin lahat naka-experience tayo ng water shortage. So it's no stranger to us. And ito yung context kung saan yung Waves for Water nagsimula. It was founded by John Rose. So professional surfer siya, kaya Waves for Water. So nagsimula lang siya sa pagsusurf sa mga remote areas, tapos nakita niya yung sitwasyon sa tubig. Lalo na nung napunta siya sa Indonesia at biglang nagkaroon ng earthquake, may dala siyang mga filters na nakita niya yung pwedeng impact
sa context ng disaster scenario. So hanggang doon nagsimula at lumaki na yung organisasyon. Over 48 countries na ang presence ng Waves for Water at nagsimula siya sa Philippines noong 2013 during Super Typhoon Haiyan. So ayan, ito yung aking, I guess, personal experience kung bakit parang nagkaroon din ako ng shift in thinking. I think si Rodney familiar na active ako sa marine conservation work. So nagkaroon ako ng paradigm shift kasi etong mga mangingisda nakausap ko, tapos nakita ko yung kanilang huli. Kita ko si Dory from Finding Nemo. Sabi ko, magkano benta ni Nan? Nun yan, kasi di ba, contributor tayo sa live reef fish trade. Sabi niya, hindi namin bibenta, kakainin namin yan. So medyo na-shock ako, kumbaga, sa position of privilege pa rin na pinanggagalingan ko. So I think kailangan ma-address talaga yung basic needs bago natin ma-elevate yung conversation to sustainability, to long-term, environmental conservation. Kailangan may basic needs ng mga tao, makamit nila yung malinis na tubig, na may supply sila palagi, may tubig sila, may pinaninira, livelihood sila, nakatira sila sa maayos na lugar, etc. So I think yung mantra ng Waves for Water is what sets it apart from a lot of organizations. It's really doing what you love while helping along the way. So lahat naman tayo merong mga activities na ine-enjoy na natin. So why not, make that more purposeful by plugging in, something like bringing a filter with you or participating in advocacies that you care about. So yan yung mantra ng Waves for Water. And we take this approach of helping the helpers. So we really work with communities. So hindi siya top-down para akma sa kanila yung ginagawa namin at talagang mapapanatili yung proyekto. So ito yung solutions, clean water systems, rainwater harvesting, at hand hygiene. So wash education, ang aming focus ngayon lalo na sa panahon ng pandemya. Ito yung system na ginagamit namin. So hindi na rin ako magiging technical, pero what it's able to do is filter out all these waterborne diseases. And then ito yung hygiene education na sinabi ko. So lalo na ngayon, we really need to reinforce hand washing education. So yan yung aming part ng initiatives ngayon for COVID. So yung programs namin, ayan, ranging from disaster response to community development. And because of all these and yung mga partner namin na tumutulong para mas ma-further yung advocacy, we've been able to reach 56 provinces and implement over 10,000 filters. So since 2013, yan na po yung naging impact ng Waves for Water. So ito po, ilang pictures. Ayan, so kung gusto po ninyong makipag-ugnayan sa amin, may alam po kayong project na maaari kaming makatulong. Ito rin po yung ginagawa namin ngayon currently for COVID. So we'd really love to collaborate and partner because yan naman po talaga ang kailangan para sa pagprotekta at pangangalaga ng ating kalikasan. So thank you very much, napahaba ata. Wow! Waves of Water. Wala na akong matanong pa dahil klarong-klaro, and I know you were working with Carlo, Carlo Delantar. Yes. Oo, kamusta na si Carlo? Nasaan na siya ngayon? So he's still a trustee ng Waves, and then but his focus more is on the circular economy, so more sustainability and yung sustainable use and use of materials. So yun yung kanyang mas pinagkakaabalahan ngayon. Yeah, so kung gusto niyo pong kontakin ang Waves for Water, ano po yung Facebook page ninyo, Jenica? So Waves for Water po yung Facebook page namin, although global siya, pero may access naman po kami doon. May local po kaming Instagram, Waves for Water Philippines, so pwede niyo po yun i-like. Mas nakakapag-update po kami ng aming mga pinagkakaabalahan. So pwede niyo rin po akong i-email sa jenica@wavesforwater.org. And your hashtag? Waves for Water and QTR. All right. So, thank you. Waves for Water. At Jenica, sa iyong advocacies and campaigns, mayroon kang tinatayuan. May prinsipyo ka, may pinaniniwalaan kang prinsipyo, tinatayuan, pinaglalaban. We wish to know your everyday mantra dito sa #Earthliners. Ayun, #Earthliners. Kung ikaw ay
buryong na. At it seems that the world is ending in your work. Wait for water, alam mo, sobrang dumi na ng tubig, and at the same time, yung access sa water ay sobrang mahirap makakuha ng donasyon, may donation fatigue na yung mga tao, naghahanap ka ng tutulong, wala nang tutulong, and at the end of the day, sasabihin ng parents mo, hoy, ano bang ginagawa mo? Dapat may sarili ka ng bahay, dapat may sarili ka ng maraming kotse, dapat nag-asawa ka na. Ano yung everyday mantra na sinasabi mo, Jenica? Easy ka lang, easy ka lang. So can you share your, your magic para naman matutunan ng mga aspiring environment advocates natin? Siguro para sa akin, isa sa mga mantra or really, beliefs that I live by is yung things always make sense backwards. So parang kahit hindi natin naintindihan yung mga nangyayari ngayon, pero naniniwala ako na walang sayang. Kasi kapag whenever I look back, parang lahat may role na ginampanan sa buhay ko at sa aking kaalaman, sa aking experience at sa aking magiging tao. Yung it really, especially challenges, diba? It really helps us be able to empathize with people. So I think yun nga, just the realization na may plano, lalo na tayo, diba? Kung Christian tayo, naniniwala tayo na may Diyos, na alam nating may plano. So, hindi natin naintindihan kung anong nangyayari one step at a time. But when we look back, walang sayang. Things really make sense backwards. Thank you so much. Things, ulitin natin ha. Things, ano yun? Always make sense backwards. Things always make sense backwards. So don't forget that. Don't forget. With all these one-liners that you have, what will be your advice sa mga aspiring young environment advocates natin na kahit may mga problema tayo, na kahit it seems that there's no hope anymore, ano ba dapat ang mga gagawin nila? Medyo mahirap, no? Kasi sabihin nila, this world is not the world is the better place for me to live in anymore. Parang what inspires you? What motivates you to go on? I think really just realizing that they're still good. Because it's really easy to lose hope, diba? Parang, or faith in people, in what's happening. Pero I think marami pa rin tayong nakikitang magaganda. Madali lang sigurong makaligtaan or hindi makita. But I think it's also a discipline to always look out for or assume the good even in people and have faith. Kasi para sa akin, it's also easy to be known what you're anti, what you're against. Lalo na sa environmentalists, di ba? Kilala yan na may mga placard, nag-rally, anti-ganyan, anti-mining, anti lahat. But why don't, we be known for what we believe in? Parang what are we pro for? What are we fighting for? So I think it's a really good way to frame and also to get more people on board. Di ba? I think there's a certain appeal to positivity. Hindi naman yung toxic or uninformed, but I think there's always a way of framing things so people are incentivized rather than discouraged. So I think, instead of asking people to stop doing things, why not let's present pwede nilang magawa. Yung mga ganung bagay. Okay. So with that, Jenica, I have some words or phrases. Then you answer me one or two words. Is that okay? Parang fast, no? First word, Dolomite. Controversial. Okay. Pasig River. Hopeful. Kaliwa Dam. More consultation. Manila Bay. Hopeful pa rin. Hopeful pa rin. Okay, sige. And with that, thank you Jenica doon sa pagsagot sa Fast Talk. Sometimes
alam mo naman, sa dinami-dami ng ating ginagawa, we also have some days off. We stop, tao naman tayo, di ba? Hindi naman tayo yung messiah ng kalikasan. We stop, reflect, and 3, 2, 1, you pause and pose. So we got you dito sa hashtag EarthGlams. Alright, Jenica, dahil ito ay nasa public domain, ninakaw namin, hindi naman ninakaw ha, nasa public domain kasi na Facebook mo. So let's look at this photo of yours and tell us something about this photo. So this is the first photo. 3, 2, Kinakabahan Yeah. ako. go. Anong masasabi ko dito? Ano ba? Ito yung buhay ay langit sa piling mo eh. Ito sana yung araw-araw. Malinis yung hangin. Ano ka lang? Banayan. Nandiyan yung araw, sumisikat. Reflect ka lang. So I think, yeah, it's what siguro my daily aspiration would be na maging ganyan ka-fresh. Hindi lang ako, pero pati yung kalikasan. Ito yung best light therapy, ano? Meron kang, do you want to go outside and then you'll have light therapy? Then you undergo the process of photosynthesis and you'll have that skin so bright. Thank you. All right. Let's look at the second photo. No? And 3, 2, 1. Boom. Okay. Ito naman ang picture nito sa Coron. So I think siguro another way for us to keep grounded is for us to really take the time to meditate. So hindi ako nagme-meditate dito, but yoga stems from that. So I think because of, I've been practicing yoga for quite a while, and ito lang yung mga siguro mga ilang inversion na aking inattempt gawin. At ngayon successfully I'm able to do on a paddleboard in water. So yeah, I think I'd like to talk about the impact that meditation and yoga has done for me to calm my mind and also as a form of exercise. You love yoga, no? You love yoga. May tanong ako. Of course, with all this, minsan alone ka or minsan may kasama ka. And with all your achievements and with all your problems, you always have someone to lean on and to consult or just to talk, just to vent your, well, not really vent your happiness, but also your disappointment. Share. And these are the times that you really look for people. So if you would be able to share, who are those people that really make you still continue and move for your advocacy? I think it's really important to surround yourself with also, like-minded people that you can get inspiration from. So I think even if kahit minsan nga hindi mo nakakausap pero like you see what they do and how they've been able to make the most out of what they have and the talents and skills that have been given to them and use that for different forms of advocacies. I think very inspirational yun for me. And then syempre you have family and friends, special someone to really keep you, sane. Kasi I think it's really easy to get lost and feel overwhelmed with all that's going on. Rodney, mute. Naka-mute ako. So, and it's always good to think na sometimes you need also to take a break off vacation. Pero minsan din naman nandiyan pa rin kung you love water, you love the sea, then kung may makita kang kalat, pupulutin mo. Ano ba to? Bakasyon ba to? Hindi. But the thing is, you need some days off, no? And do you agree with me? Na even yes, pero hindi man hiwalay, no? Pero I think ang isa pa siguro na realize ko, it's very lofty to say we want to save the environment. Kasi diba the environment, it doesn't need saving. Parang I think once we make it about people and yun nga, personal investment and experience, then I think that's really what helps us internalize. And yun nga, not treat it as
something separate to us, pero something innate. And it's really what we need for everyone to do eh. Diba? Hindi pwedeng compartmentalize. That's right. Well, ang dami nating natutunan sa gabing ito, pero hindi pa natin hihiwalayan si Jenica dahil of course this hashtag QT Earth is brought to you by Quarantalk Media and also with IKOT.PH. And we wish also to update our manonoods, our karugtong, our mga kapanalig at mga kapatid on the latest news sa pandemic. And we all know, syempre yung pandemic na ito, yung COVID-19 disease na to ay yung COVID-19 virus na to ay talagang dinistorbo natin yung kanilang habitat na mga kung saan man yung wildlife na yan. But you know, let's look at the numbers today na ibinigay sa atin ng Department of Health. So please stand by and we'll share this with you. And today is October 21, 2020 as of 4 p.m. No, yan yung oras ng pag-update ng DOH. So I may ask, ano yung total active cases natin, Jenica, sa araw na ito? 43,990. Oh my, 43,000. Dati mga 50,000 plus, ano? And we have total cases now of 362,243. And today we have an additional cases of how many, Jenica? Additional cases natin ay plus 509. 9. And the total death is 6,747. And of course, nandiyan yung 60 plus na death. Nakikiramay po tayo sa kanila. But the good thing is the total recoveries as of today is 311,506. And my additional 911 recoveries. Nako, that is brought to you by the Department of Health and of course Quarantalk Media. Well, marami tayong natutunan ng waves for water, of course, and marami tayong dapat pagkilusan. Our hopes and dreams need action. At sa mga kabataan, hey, tulad ni Jenica, hindi ka nang kinabukasan dahil ikaw na ang ngayon. You are the now na humuhubog sa iyong hinaharap para sa iyo, sa iyong family, friends, and communities at sa buong ecosystem. Ecosystem talaga, no? Buong ecosystem. At alam niyo po ba, mayroon tayong bagong segment. Last week, 2 weeks ago pala, episode 8 natin, sinimulan natin yan. Isang mabilisang take sa mga trending at mahalagang usapin sa linggong ito. At related din sa ginagawa natin, advocacy sa kalikasan. Kasama natin sa segment nito, si John Leo Algo dito sa hashtag Quick Trends. Hang on, wait a second. What is this? Sorry about that. Why is there a red tag on me? Wait a minute. Hindi naman luma tong t-shirt na to. Hindi man to bago. This doesn't apply to me. I don't know what happened there. My apologies for that. But let's continue anyway. Ako po si John Leo Algo. And this is my quick trend for this week. Atin po nating pag-usapan ngayong linggong ito ang isang napakalagang issue na medyo under the radar dito sa Pilipinas. Sa kasalukuyan po ay merong isang panukalang batas na isinusulong sa ating Kongreso. At ito po ay isang itinuturing na priority ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito po ay ang pagpapasa ng isang batas na magtatatag ng isang bagong department o kagawaran sa ating pamahalaan. Ito po ay ang Department of Disaster Resilience o DDR. Bakit po ba mahalagang pag-usapan itong DDR na ito? Nagsimula po ang pagsusulong ng mga panukala upang magtatag ng DDR nung tamaan ang Pilipinas ng isa sa mga pinakamalalakas na bagyo na naitala sa kasaysayan ng buong mundo. Ito po ay of course, ang pagtama ng bagyong Yolanda noong 2013. Kung matandaan po natin ay nagdulot ang bagyong Yolanda ng pagkasawi ng humigit kumulang 6,300 tao at nagdulot ng napakatinding pinsala. In fact, hanggang ngayon po ay meron pa rin mga proyekto na rehabilitation, recovery sa Eastern Visayas, di pa pamahagi ng Pilipinas na hindi pa rin patapos hanggang ngayon. Siyempre may factor din po dyan ng government inefficiency, corruption even, pero
hindi po maitatanggi na napakatindi ang epekto ng Yolanda sa Pilipinas. Kung matatandaan po din po ninyo, dahil nangyari po ang Yolanda nung panahon ng nakaraang administrasyon ni Pangulong Noynoy Aquino naman, ay nagkaroon ng kontrobersya at naibalita po ito ng napakadala sa TV, sa radyo, sa dyaryo, dahil nagkaroon po ng pagtuturoan ang ating mga opisyalis ng pamahalaan kung sino po ang dapat sisihin, kung sino ang dapat unang rumisponde, kung sino ang dapat mag-lead pagdating sa recovery efforts, rehabilitation efforts, relief efforts, at marami pang ibang efforts. Kaya dito po nagsimula ang mga pag-uusap-usap at pag-propose ng mga panukalang batas upang patatagin ang ating Disaster Risk Reduction Management o DRRM. Kaya po, magkatapos ng ilang taon ay nagkaroon ng mga batas na ngayon po ay hindi lamang nakahain sa House of Representatives, pati na rin po sa Senado. At pinag-usapan po nga po ang pagtatatag ng isang DDR. Kung may tuturik as a matter of fact, ay meron naman pong mga pagagandang contents o nilalaman ang kasalukuyang mga bills sa pagtatatag ng DDR. Una po sa lahat ay nililinaw po nito ang ilang mga protocol pagdating sa disaster response, disaster rehabilitation. Yung pagkakolekta ng relief goods, pagsacentralize ng isang database, kung saan dito po ilalagay ang mga mapa, ang mga balita, ang mga information, records, na magagamit ng iba't ibang komunidad, iba't ibang lokal na pamahalaan, at ng iba pang non-government stakeholders upang mapatatag ang ating disaster response, disaster rehabilitation, pati na rin preparedness at syempre pag-iwas sa disaster. At meron din pong probiso sa kasalukuyang mga bills na i-involve ang kabataan directly with the National Commission. May mga mekanismo din po na gustong i-set up dyan para ma-involve ang kabataan sa mga disaster management systems natin. At kinukonsidera din po dito ang cultural heritage, indigenous peoples, at marami pang iba. Pero sa akin pong palagay ay mayroong kakulangan, may mali sa mga kasalukuyang bills na nakahain sa Kongreso sa pagtatatag ng isang DDR. Una po sa lahat ay sa kasalukuyang nilalaman ng mga bills na ito, dahil pwede pa po itong ma-improve, kumbaga, ay magiging mas sentralisado pa ang ating pagresponde, ang ating pag-iwas, ang ating paghahanda sa mga disaster na ito. Tandaan po natin ang Pilipinas ay isang kapuluan archipelago. So logistically speaking pa lang po, ay mahirapan na tayo mag-centralize. Kumbaga, pagdadepende pa tayo sa iisang ahensya o isang entity, kumbaga sa mga desisyon na kailangan siguro ay dapat mabilisan, ay agaran para makapagligtas ng mas maraming buhay o makaiwas sa iba pang mga epekto ng disaster. Sa akin pong palagay ay dapat localized ang ating response sa mga disaster. Nakasaad din po yan sa Sendai Framework for Disaster Risk Reduction na dapat localized, ma-empower ang local government, ma-empower ang civil society, ang local community, ang indigenous peoples, businesses, na sila na yung mag-responde kapag may disaster o sila na yung magkusang mag-implementa ng mga gawain, proyekto upang makaiwas o maghanda sa mga paparating na kalamidad. Isa lang po problema yan. May isa pa pong nakikitang problema dito. At ito ay ang pagtatanggal ng mga kasalukuyang Local Disaster Risk Reduction Management Council o LDRRMC. Ang LDRRMC po ay napakahalagang bahagi ng ating kasalukuyang sistema dahil dito po nagkaroon ng representasyon ang ating non-government stakeholders sa pagdedesisyon sa mga bagay na patungkol sa mga disaster. At mahalaga din po ito syempre sa mga marginalized na sectors. Dahil ito pa nga mga marginalized sectors na ito. Yung ating mga mahihirap na kababayan siguro na wala masyadong kapasidad, na may kakulangan sa resources upang makaiwas o mag-responde sa mga disaster. Sila pa yung laging tinatamaan at sila pa yung madalas nakakaranas sa mga pinakamatinding epekto ng kalamidad. Kaya dapat mahalaga po na sila ay may representasyon dahil let's shoot straight to the hip din po dito. No? Let's get straight to the point. Kadalasan po ang ating mga representante sa pamahalaan ay hindi na i-consider ang bawat hinain ng mga mamamayan. Kaya dapat po talaga mayroong representasyon. Isipin po ninyo, kung pagdating ng 2022 ay hindi na tayo matatanggalan na po tayo ng kakapatan na bumoto para sa Pangulo, Pangalawang Pangulo, Senador o Kongresista o Mayor. Ang gagawin na lang po ay kukonsultahin na tayo ng ating kasalukuyang pamahalaan o administrasyon na ito ang gusto namin maging presidente, ito ang gusto namin maging mayor ng inyong syudad o munisipyo. At parang ganun po ang mangyayari.
kapag natanggal ang LDRRMC, mawawalan po ng boses ang ating non-government stakeholders. Mawawala yung tinatawag na whole of society approach. And again, ang ating pong pamalaan, ilang administrasyon na po ito, lagi po nitong sinasabi na dapat whole of government. At kapag sinabi natin whole of government, hindi lang po ito ibig sabihin executive lamang ang gagawa. Siyempre, ibang ahensya po at the national, local level, tutulong. Dapat kasama rin po ang whole of society. Hindi po ba? Kaya napakahalaga po issue ito sa Pilipinas dahil isa po tayo sa mga pinaka-vulnerable na bansa pagdating sa epekto ng pagbabago ng klima o climate change na hanggang ngayon po kahit may COVID ay patuloy pa rin ang paglala dahil marami pa rin ibinubuga na polusyon sa ating kalikasan. Kaya napakahalaga po sa atin na dapat ang ating magiging disaster management system ay matatag at malakas at inclusive kumbaga. At syempre, dapat yung ating mga polisiya ay synchronized o aligned. So dapat ang ating pamalaan, kasalukuyan o sa mga susunod pa, ay dapat po i-consider ang climate action. Dapat na ni-recognize din natin na tayo po ay partido sa Paris Agreement at dapat makita po natin ang significance ng ganitong klaseng usapin. Pero sa aking palagay ay medyo mayroong mga ibang tao sa ating gobyerno o sa ating lipunan na hindi pa nakikita ang kahalagahan ng climate action, ng disaster risk management. Kumbaga, NDC. Hindi po ba? Ayan. Ito po si John Leo Algo. Ito ang aking quick pen ngayong linggong ito. Back to you, Sir Rodney. Maganda yung connection ng team natin sa iyong mga sinabi. Climate action, disaster risk reduction and management, ridge to reef, disaster, etc. Naalala ko tuloy, buhay ay langit sa piling mo. At sinasabing lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta. Paano kayo makonect na sa climate change niya? Alam ko na, lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta, kaya mag-solar ka para ang buhay ay langit sa piling mo. Tama ba yun? Mukha sa Lupang Hinirang na andun pa rin yung solar energy. Anyway, thank you JL. At abangan po natin si John Leo Algo or JL aka JL with Action Klima Pilipinas. He's also the program manager of Living Laudato Si Philippines and of course ng Climate Action for Sustainability Initiative. And I know Jenica and JL, you know each other. Yes, also from the same school. Hi, John. Yes, sir. Yes, from the same school. And with the three of us, of course, let's look at the programs, the shows of Quarantalk Media before we say goodbye pansamantala today. All right, so let's look at the everyday program of Quarantalk Media. Monday, we have 9 p.m. Of course, Quarantalk with Iya and Jules. And once on Tuesday, JL. 9 p.m. po. You should tune in to watch the main agenda. Yes, the main agenda with Main Derunya. And of course, every Wednesday, Jenica, can you share? At 7 p.m. meron po tayong Kilos Kabataan at sa 9 p.m. po ng segment natin ngayon, meron po tayong QT Earth. Yes, QT Earth. At syempre, 9 p.m. Throwback Kasaysayan and 10:30 p.m. Thursdays, E. Newman with Thais and Rafi. Friday, SDG Online Tambayan. And Saturday, we have Radyo Komele. Kaya lumabas na kayo at huwag mo na magboto kung hindi ka maboto. Magpa-register muna. Ayan, yan po ang Quarantalk Media beginning September 26 until now. Yan po at marami pa po yung aming mga shows na paparating at kontakin nyo lamang po ang Quarantalk Media if you have needs sa events and even sa inyong mga programs. If you want to have online programs as well, just contact us. And wow, it's already 10 o'clock dito sa QT Earth. Everything matters dahil ang lahat ay magkaugnay. Kasama ko si Jenica at si JL. At of course, lahat tayo ay
hindi magkakahiwalay dahil ang ating buhay, kalikasan ang pinagmulan at pinagkukunan ng ating kabuhayan. And always remember, we have some quotes from Laudato Si on Care for Our Common Home ni Pope Francis, number 31, greater scarcity of water will lead to an increase in the cost of food and the various products which depend on its use. Some studies warn that an acute water shortage may occur within a few decades unless urgent action is taken. The environmental repercussions could affect billions of people. It is also conceivable that the control of water by large multinational businesses may become a major source of conflict in this century. Kaya quick insight, Jenica, on this? I think we really don't have to look far. Like even from our personal experiences, even the water situation in our country, I think it's really telling of the work that needs to be done. And it really needs everybody's concerted effort. So, diba, government really fragmented yung institutional framework sa water management. You have over 15 government agencies managing or, doing something with water. So, I think yun palang kailangan maayos na yun. And then us, I think marami namang aware sa dapat nilang gawin para ma-conserve at mas maayos na magamit yung tubig. So, I think lahat tayo may role talaga na kailangang magampanan para ma-manage natin ng tama yung tubig natin. Wow. And JL, any thoughts? Well, water is love, water is life, water is what makes the world go around. And if we don't take care of something as essential to human life as water, then what's the point of living? Wow. Thank you for that. And with that, ako po ang inyong lingkod, si Rodne Galicha, ang inyong lingkod at kaugnay, face-to-face as a social media at Kalikasan101 and even Gmail Kalikasan101. You may visit my website, www.rodgalicha.com at ang www.livinglaudatosI.org.ph. And Jenica, what's your social media handles? Yes, if you'd like to get connected, ako po si Jenica Dizon at Jenica Dizon on Instagram. Same on Facebook. And also if you'd like to follow Waves for Water, yan din po yung email address ko. And we're at Waves for Water Philippines on Instagram. Kung gusto nyo pong makipag-ugnayan at ma-update sa aming mga pinagkakabalahan ngayon, lalo na po sa panahon ng pandemya. Yes. And JL, your social media handles? I'm still checking. Oh my God. I'm still checking right now. I don't really memorize my social handles. I think for Facebook, it's JL Cialgo. I hope that's correct. For Instagram, God, I forgot. Sir John Algo, I think. Twitter, I think it's the same. Sorry. Thank you, JL. And abangan po natin yung last episode natin for this season on Wednesday. We hope that we'll have a very good closing ng season natin for this year, the first season. And we thank you so much for joining us today. Tayo at ang kapaligiran ay isa, tayo ay kalikasan with JL and Jenica. Dito sa hashtag Cutie Earth, tayo ay kalikasan. Hashtag we are nature. Thank you. Goodbye and see you on Have a Wednesday. good night. Thank you. Farewell for now.